Pag-usapan po natin maagang sintomas ng kidney failure, kidney disease. Ano yung mga early warning signs? Kailangan kasi po habang maaga, mahuli na natin sakit sa kidney para hindi na tayo umabot sa dialysis at mga serious na komplikasyon. Ito po, diretsuhin ko na yung mga early signs. Minsan sa balat po una nakikita. Kasi nga yung dumi sa katawan, hindi nalalabas ng kidneys, nangangati. Pwede mangati, ano? Kamot, may scratch marks, may mga pula-pula, nagbabago yung kulay ng balat, ano? Nagda-dry yung skin. At later on, mamumutla pag anemic na siya. So, merong mga skin. Pag nangangati kayo bigla, i-check natin yung kidney function, yung creatinine. Ang tawag po dyan, uremia. Ang ibig sabihin ng uremia, yung ihi na pupunta na sa dugo. Imbis na lumalabas yung dumi, yung ihi sa labas ng katawan, hindi na nga makalabas yung mga dumi. Baka may ihi pa lumalabas, pero yung mga urea, yung mga toxin, hindi na makalabas. Kaya nagiging blood poisoning, nalalason yung dugo na titira sa loob. Tawag dyan uremic syndrome. Ito, kaya ganito pakiramdam. Dok Lisa, nasusuka, napapagod sila, nawawala ng gana kumain. Siyempre, nagmamanas na sa paa, sa mata, yan kita. Hindi na makatulog sa gabi, siyempre, balisa na sila. Pwedeng may tubig sa baga, nahihirapan na huminga, yan o, nangangati, maraming skin. Tapos, maraming bula ang ihi, lumalabas na yung protina sa ihi. So, ano trabaho ng kidneys, di ba? Trabaho ng kidneys, marami po. Siya nagre-regulate ng blood pressure natin, yung dumi, yung urea, uric acid, toxin, siya naglalabas. Meron din para sa healthy na buto, electrolytes, sodium, potassium, napakahalaga yan. Pag nasira ang kidneys, tataas ang potassium, pwede magloko yung puso, pwede ma-heart attack. Siya din ang tumutulong sa paggawa ng dugo. Meron siyang hormone, erythropoietin, nilalabas ng kidney, nagsasabi gumawa ka ng dugo. Kaya pag nasira ang kidney, nawawala ng erythropoietin, nagiging anemic ang tao. Hindi na nakakagawa ng dugo. Siya din nag-a-adjust ng dami ng tubig. Ito yung mga signs. So, tingnan natin yan. May dugo. Sa ihi, minsan, nagbubula. Yung iba, sumasakit na yung dibdib. At nagda-dry yung skin. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Merong mga stages ang kidney failure, ang kidney disease. 1, 2, 3, 4, 5. Okay? 1, medyo na may mild na to, pero wala pang sintomas. 2, baka tumataas na creatinine. Pag sa 1 and 2, sa akin, ingat na eh. Oo. Try natin na wag na umabot dito. Kasi pag mula sa 1, tuloy-tuloy na kasi to eh. Gusto natin mapigilan siya. Gusto natin magtagal tayo ng 5 years, 10 years, stage 1 lang. O kung mag-stage 2, mag 10 years dito para hindi umabot dito. Hindi tayo umabot sa dialysis. Tingnan natin ha. So, ito po kasi yung stages. 1, 2, 3, 4, 5. Pag stage 1, wala pang sintomas. Pag stage 2, tumataas na yung creatinine. May konti ng nasusuka, baka may konting-konting symptoms. Stage 3, ayan na, pagod na, nangangati na, mataas na yung creatinine. Ito talaga gamutan na dito. Pero kahit early pa lang, ginagamot na po ito. Eh. Pag stage 4 na, medyo delikado na to. Ire-ready mo na yung dialysis, pang-access. Diba? Dito, yung iba nag-early dialysis na. Nandun na lahat ng sintomas na makatulog, nagmamaras. Pag stage 5, dialysis na po. So, ano yung mga habits para hindi masira ang kidneys? Dapat, huwag din pigilin yung ihi, di ba? Pag okay lang, mapuno yung pantog, pero pag iihi-ihi na, sapat na tubig. Kailangan nyo talaga 8 to 12 glasses of water. Marami akong video sa tubig. Uminom ng tubig buong araw. Ha? Buong araw. Ini-spread out siya. Merong every hour, inom konti. Huwag masyadong maalat ang kinakain. Kung may UTI, gagamutin. Huwag masyadong maraming karne. Doc Lisa, focus. Yan o. Bawal din ang sobrang painkiller. Lagi ko sinasabi, mga pain reliever, huwag masyado. Sobrang alak, masama din. At huwag masyadong magpapapagod.
So, diabetes, i-control, fluid intake, yan o. Yung mga gamot sa kirot, di ba? Sabi ko nga, ay kung iinom man kayo, isang araw, dalawang araw lang. Maximum siguro 7 days. Pero ako, as much as possible, kung hindi naman sobra-sobra sakit, hindi ako minum ng gamot sa kirot. Meron akong kilala, minsan nagko-comment, sakit ng ulo ko, inom maganda ko, wag po. Ay, masahin mo na lang ulo mo, di ba? Pag hindi kailangan, mas maganda walang gamot. Pero pag may high blood, may diabetes, gusto ko may gamot kayo. Gusto ko naka-maintain kayo pag kailangan na. Okay, let's say, ang taas na ng blood pressure mo, maintain mo na. Araw-araw yan. Pero yung mga gamot sa kirot kasi, may mga side effect eh. Mau-ulcer, pwede dumugot yan, baka ma-kidney failure, baka. Smoking, controlled blood pressure, alcohol, salt intake. Okay, bawas ng alat sa kinakain. Pag masyadong maalat, tataas ang blood pressure, mag-iipon ng tubig sa katawan. Ito po, Doc Lisa, pakita mo. Pag unprocessed pa yung pagkain, mababa pa ang salt niya. Oh. Cucumber, oh, pipino. Pag pickles ng alat na. Pag ordinary fresh chicken, ang baba pa ng salt. Pag ginawa mo ng fast food, ang taas na. Oh, pag lemon, okay lang. Pag pork, ganito pa lang. Oh. Pag ginawa mo ng hamon, bacon, ang alat na siya. Ang daming salt pala dinadagdag. So, dyan tayo natatalo sa processed foods. Eh. Kaya mas maganda yung fresh na lang na ulam. Okay? So, pag mas vegetarian ang diet, mas maganda po para sa kidneys natin. So, bakit nagkaka-kidney failure? Dalawa ang main cause, diabetes at high blood. I-check ang diabetes, i-check ang blood pressure. Pag na-control itong dalawa, mas hindi masisira ang kidneys. Karamihan na nagkaka-kidney failure, matagal nang may diabetes, lalo na mga naka-insulin. O, blood pressure, kailangan mababa sa 140-90. Mas gusto natin 120-80 lang. Kailan dadalhin sa ospital? Actually, ito pang serious na to. Eh. Ito yung stage 4, stage 5 na to. Eh. Hindi na umiihi, dadalhin na sa ospital yan. Nasusuka, late na to. Ayan, bumabaga, kumukonti ang ihi. Ayan po. Kaya habang maaga pa, magpa-check up na to. Last slide natin, pa-urinalysis tayo, pa-blood test tayo, BUN creatinine, pwede pa-ultrasound ng kidneys. At kung meron na kayong stage 1 up to pataas na kidney disease, kailangan magpakita sa nephrologist, sila yung kidney specialist every 3 months. Okay, saan po nakatulong tong video natin? God bless you.